una natin gawin, ibabad muna natin sa kalamansi ang ating bangus. Tapos lagyan natin siya ng kunting asin. Tapos yung kanyang balat ng kalamansi, huwag nyo itapon guys, gagamitin pa natin yan. Ayan na nga guys ang ating bangus guys, pagkatapos natin siya ibabad sa kalamansi. Tapos yung kalamansi guys, ayan din. So hindi ko nga siya tinapon kasi gagamitin ko siya. Prituhin na natin ating bangus.